Hi guys, good morning. So, i-demo ko po sa inyo ngayon yung ating global fingerprint na system. So, ano po yung global fingerprint na system? So, basically, yung concept po natin dito is gino-globalize po natin yung fingerprint identification na pwede siyang mag-work kahit saan as long as merong internet. So, ganito po yung magiging concept niya. So, meron tayong internet. So, andito nakasave lahat sa cloud. Tapos may area 1 na may scanner. So, may area 2 na another scanner. So, kung mag-enroll ako dito, automatically sila mag-sync lahat yung data ng scanner. So, pwede akong mag-scan ng finger ko na to kahit saan ako nag-enroll. So, yung yung concept po natin doon is meron po akong ginawang incremental na updates or syncing. So, ibig sabihin, hindi lagi tayong nagko-connect dito, kundi may sarili-sarili silang database para ma-localize saka mas mabilis yung ating pag-scan. So, yan. So, mga implementation kasi ng mga fingerprint is usually nasa local computer lang or local area. So, ito, pwede siya kahit saan na area. So, para ma-demonstrate yan, yung ginawa ko is itong isang system na to is connected siya sa LTE. Then another is connected lang sa via LAN cable natin sa local natin na internet o local ISP. So, yan. So, yung ano natin, so pag mag-create tayo dito, dapat pagdating to sa kabila, mariread yung ating fingerprint. So, iti-test natin. So, yan, refresh muna natin. So, kung take note din, so web-based siya. So, ibig sabihin, pwede niyo siya ma-integrate sa mga web apps ninyo. So, yung communication lang between sa web app or web server nyo is via socket.io. So, pwede nyo siya ilagay sa kahit saan pages. So, ngayon, so click ko yung check fingerprint. Yan. So, iilaw siya. Ito ko yung main stop. Tapos, ilagay ko yung finger. Place finger. So, no match found. So, check natin, test natin ulit. Refresh na natin. Check na natin. Disconnect yata ako. So, yan. Nag-loose lang yung cable. Sorry. So, yan. Check finger. Mapansin nyo, umilaw na yung sa top cam. Yan, lagay natin yung finger natin. Place finger. Yan. Sorry. Hindi ko pala napakita. So, yan. Yung ID kasi nito is test 1. So, try ulit natin yung ito na finger. So, check fingerprint natin ulit. And desktop. And place finger. So, nakuha niya yung test 2. So, ngayon, test natin din sa ating kabila. So, dito, connect tayo dito sa kabilang network. So, papansinin mo, yung isa is naka 101 na network. Yung isa naman is naka 102. So, iba't ibang network siya. Different refresh lang natin. So, yan. Ano ba? Fingerprint. Check fingerprint. So, umilaw na siya. Test natin. Dapat test 1 din to siya. So, try natin ulit. Ay, hindi ko na. Siya lang sensitive. So, yan. Using lang paglagay. So, yan. Match test 1. Try natin ulit.
Yung dito naman, yan, test 2. So yung concept kasi ng fingerprint is may tatawag silang scoring. So kung sino yung mas mataas na score, so yun yung mas malapit doon na setup. So ngayon, try tayo mag-register. Ito, hindi pa to kasi siya naka-register na fingerprint. So check natin. So yan. So no match found. So ang gawin natin is ano natin siya. Try tayo na employee. Enroll natin siya. Gawin natin siyang new one. New one. So, start tayo ng fingerprint enrollment. Set UUID. Then, fingerprint enrollment. So, ito yan. Yan. Tapos sabi niya lift finger. Place ulit. So, yan. Enroll okay. So, dapat na-enroll yung new one natin. So, try naman natin i-test sa saan yan? Try natin i-test sa kabila. So, dito tayo. Test naman natin siya dito kung nagwo-work ba. And natin yung screen and desktop. So yan, refresh natin. So separate network to. Dapat makita natin yung finger. So place finger. So no match found. Test natin ulit. Yan. So nakita niya yung new one. So take note guys, nasa separate network to siya. So yun yung setup natin na kibali na sa kabilang area. So try naman natin ito. Okay. Create tayo ulit. Gawin natin new 2. So itong new 2 naman, yung gagamitin natin na is ito. So set lang natin. So itong mga buttons, pwede yun siya i-automate lang sa code ninyo. Tatawagin lang yung pag-set sa mga commands. So start natin yung fingerprint enrollment. So sabi niya is place finger. Place finger. And then lift finger. And place again. Yan, enroll okay. So na-enroll na yung new 2. So dapat test naman natin siya dito sa kabila. So yung guys, yung syncing nasa nasa 1 to 2 minutes yung sync. So depende lang yun sa internet niyo. Ito, connected na tayo. Check natin ulit yung fingerprint. So, check fingerprint. So yan, umilaw na. Yan. No match found pa. So try natin ulit. Hindi pa nag-sync. Yan. Match na siya. Match new to with score of 82. So ganun lang guys. So separate network, separate area. Kahit saan ka mag-enroll ng fingerprint mo, mag-globalize yung fingerprint. So yung concept nito, since separate siya na system, ang ibibigay lang sa'yo is kung ano yung ID na binigay mo. For example, nag-enroll ka ng fingerprint, nilagyan mo ng ID na 1 na ganito. So yun yung masisave dun sa database niya. So pag i-check mo na yung fingerprint, pag may match na found, ang i-return sa inyo is yung ID mismo na sinet ninyo. So, yan. Yan lang guys. Sa mga may inquiry, so i-direct message nyo lang ako kung gusto nyo ng ganitong system sa integration na sa system nyo. Okay guys, thank you. Don't forget to like and subscribe.